100 ang piraw. Ha? Ito. Oo, dura ito. Dating tinampo ini. Tayo mo na ako masabag duman. Tayo mo na pagdaan patuwan na. Tingti sa kuan, Pinaric, aw sa Panyadero. sa Nethertex. Panyadero. Pa. Eh, pa sir. Eh, pa. Center line. Pero sir ang iwas din kan tinampo. 10. Ito ang parang masarap sa tindahan. Parang ito mismo ang tindahan. Dati itong tinampo. Malong gawa natin. Ha? Okay. May kanalig sir. May culvert na sir araw. May culvert na sir araw. Then, may culvert ng Serrano. Ah.
Kaya dyan po. Lagi po. Kasi nga sa Daragat, pasangin kami. Pabiyo. Salamat. Ulit ka kasi, makal na yung ginambo. Patlo. Banyadero. Banyadero na yun, oh. Ang katon, Lex, di man malot na marami road. Dahil. Kato. Trailer. Nagano na siya rin ha? Lagi kita digil. Diba? Pinampuayo ako may Hanggang gini nga. May kami na rin dyan ang banya nila dyan sa taas. May kami na rin dyan. Yung ang sa ko na parang hindi natin ang po. Yung ito ang bigil ko parang banyadero nga. Sabi, pwede ito yung po. Hindi ka parang ito mga araw ngayon sir, nag-star lang ito naman. Una ako naman, ito yung mobile.
Ito eh, pwede pasukan yung ano. Dito sa Banyadero. Ini kali ya. Dito na kayo. Yun na yun, sir. Yun na yun. Ayun. Ini anong barangay na ini sa Pagsakop? Banyadero pa ini. Ito yung suo. Ito na yung suo. Ubal ng biyo. Ito ba ka? Suo ubal ng biyo. Harap naman ko lamang kato, nagkatakas ko na sa ako. Diyan eh. Mga luwas ko, talaga na, luwas sa business. Luwas ka sa panel. Ah, yeah. Digdi na? Bako man digdi? Tapos nakapasili naman ka. Ikaw ba ako naman? Dili kita mo. Sila kadulo? Nga baba dumang. Munda mo lang tabi sa. Mahal ka, pababa. Bakit? Ito ba tinang po. Sabi bigla kong nasigya po. Sabi rin na pababa na naman. O yan, check ko lang namin sila. Bisikya, tangan yung garagi na. Tabi. Ini pa ka oh.
lang. Okay, kung kunin naman sir sa pasay naman sir sa governor's gate sa tinampo. Baka yun. Tungtong ini. Magaling mo sa alam nito mga diyan. Sa alam nito mga parusot ba. Ang susot na. Pero sa governor's gate sa Nigeria malusot. Gre yung sa alam eh. May tinampo na dyan dati. So, dyan? Ano dyan larong ni tita mo? Ay, ito ang baga siya. Department head baga. Oo. Siren ligde.
Okay. Oh, ano na lang po? Kuya, sir. Ha? Magabungaw. Ano mas ang pabilo? Oh, dyan. Sa gilid kang kuya. Kudahan. Ano na yun? Yan ang magkudal pa lang. Sunod na lagi ng kambiro. Hmm. So may tourist break. Ay na. Ayun, Hindi pa. Kasama dito ang gapuli ko. Araw. Ano na yun? Susunod ko, kuya. Hindi po. Kuya ng kantinan po. Ha? Tutabang pala na hindi po, kuya. Makakagi mga auto. Balda naman sa Pinaric. Ay, sa Pinaric. Hindi po. Balda. Diyan mga view. Ano po yung naman ito may spillway? Diyan. Ang pagdala dali sa kuya. Sino sa governor's gate house mo na? Yung po sa opo. Pinilize, mapinilize. Aluwas na barangay road. Ta. Okay na rin. Magiging meron na. Ano ba natin yung barangay tabi? AMs to po. AMs to. AMs to. Barangay Dos. Ah. South po ini, South. South. Oh, Legazpi mo sir. Ako po. Hmm. Hindi na? Kuya po, dyan po kuya. Yan, basahin yan. Pasiro pa sa Banyadero. Sa Campo Santo. Hindi siya nakita. Sa Madal Sir. Bajanero, Mario. Di man tayo sa governor's gate house. Vamos din dyan. Crossing po Banyadero. Kapusan to kang Banyadero. Hindi pa din dyan. Kapusan to Banyadero.
Hmm? Oo ba na yun? Oo na dyan sa baba, pinampo. Ano? Hmm. Pwede na yun. Ha? Ang Pinaric? So, road kuya din daw niya. Galing Pinaric. Hmm. Ang manginig na diretso. Sinarap mo nila sabi ko, paluwasan niya. Yung kaya ang opsyon, may saro sa Pinaric, may saro sa Pinaric. Ini bagay ano ito? Dos South Garo ini? Yes, no? Oo. Is Barrio South. Yun ang paggubulan sa guest house. Ay, sa tulay na. Yeah. Hindi ko lang lusot kami, no? May kabulustugan ako rin yung memory. Ano ba? Kami nagkakaroon ng gusto. Abot na naman. Si Tita. Yun, nasa piktara mo. Dati, bako pa yun araw ka, ha? Nag-adal ako sulan ko si Tita. Hmm. Oo. Hindi na rin, eh. Hindi na, kami nagtas ako. Sabi ko, makakon ako. Ay, nagkita na ako dyan. Yeah. Tapos ka, bigyan pa ko yun. Ba't pa nangyari sa nito live? Sabi.